Hi mga moms, naku grabe yung hair ko. Parang nahagard na siya bigla. So nandito tayo ngayon to visit the mansion of Freya Filingera. Wow! O diba? Tingnan nyo naman kung gano'n nakaganda yung ano nila. At ang kisame. Nilagyan na ng mga emote-emote. Ayo! Mang! Sabi ko parang magugulati ko at saka pala sa likod. Tari mo naman, matam ka naman dyan. Uy, kakarating lang namin. Hindi mo ako nakain. Na, buti na lang, kasunod ko yung ano, na ay, dakop. Sabi ko, ay! Oo nga. Wow, kabog. Sinukot na sila. Oo, tapos painting na. Hindi ba yung painting? Sinukot pa rin. Maganda kasi rin yan, para hindi mag-ano yung tubig. Ay! Ang, Kaya sos- sila nakabalik pag trabaho. ang social naman ng bintana mo. Oo, ganun dapat. Ang baba. Nakaano kaya tayo? Tanan is sliding window. Tapos lalagyan mo pa ng screen sa labas, dili na. Oo, maglalagay ako ng grades dyan. Sa labas. Para... Tanaw mo kaagad yung ano. Kaya kapag ano, habang luluto ka dito. Baka kakawa agad ng ulam yung Marit. Pwede na i-ganon yung ulam. Oh. kuha na kaagad. Ang tara. Ay, Tingnan na. mo, hindi ba ko na? Pinabakbak. Pinaulit mo. Kasi ang laki mo, di ba? Wala pa. Masyadong Hanggang dito. kumain ng space. Pinaliitan. Kasi parang chopping lang dyan. Chopping table. Ano na siya? Mas malawak yun. Ang ref mo kasi dyan. Eh di ba ano yun? 40 inches. Ano lang natin? Double sliding door refrigerator. Dito, titinda tayo dito ng Coke or ano ba? Double sliding door. Di, kasi sa bagay, paglabas mo naman meron kayong mga bilihan dyan sa inyo. May sarili kayong palengke. Tapos, Ay, continuous sila sa mga PVC. Ay, wow. Kulang-kulang hindi pa nanonood. Oo. Eto kasi nalagyan na yung kisan. Sosyal. Okay na siya. Tapos itong ano mo, lalagyan mo pa ng ano, PVC. Sila dyan, kaya na ito. Para hindi makita itong mga ano. Yung mga baka-bakante. Lalagyan din nila. Akala ko ano na siya. Hindi. Lalagyan mo ng... Kailangan i-finish pa finish pa talaga yung finisin ba? Hindi makikita yung mga parang connection dyan na putol-putol. Ha? Sisin mo na yung init. Mainit siya. Summer na eh. Kabog yung ilaw mo. Dami mong ilaw, no? Sabi ko sa kanila dun sa farm kanina, sino gusto pumunta ng bahay? Let's go. Wala. Magla-live daw sila. So, diba bukas, birthday ni Arjun? Kaya magkakaraoke. Ay. Sa loob. Okay. Dyan na sila sa Kisame. Kasi wala pa pala kayong ilaw dito, no? Meron na kami kuryente. Meron na. Yung tubig na lang yun wala. Ay, kabog din ng ano mo, ha? Nataganyan din dyan sa kwarto. Oo. Ay. Ngit-ngit. Sakto na siya, oh.
Okay. Diba? Mas mabilis. Mabilis kasi yan siya. Hindi, pag ganyan yung ano, Pag PVC ang gamit. gamit. Tsaka mas sealed. In fairness, maganda yung kulay ng ceiling po ni Rhea, mga moms. Kasi neutral yung color na, yes, ang ganda niya, Rhea. Parang cool lang. Parang din. Mabigat ka sa ano, basa-basa pa baka malagyan ng ganito. Kaya nga eh. Pati dito sa mga kwarto, oh, nalagyan na yung ibang ano. Meron na tayo. Ilaw na lang. Ay, ayaw nga yung ano pala, yung bowl. Toilet pa nga lang yung meron sa CR. Okay na yan, kabahan ka kapag hindi pa, wala pa yun sa CR pero may pupo na. Mas nakakakaba yun. Mas okay siya ilagay na dahil ano, para magamit na natin. Oo. Ay, dito ba yung CR mo? Wala ba tayo tubig? Oo nga pala. Ay, isa lang palang, doon sa kabila wala, sa kwarto niyo. Yung common restroom lang. Isa lang kaya nasa gitna siya. Para diretso na sa mga kwarto, pinto. Mm. Maliit lang siya. Kumbaga dito yung toilet, Shower. Huh? No, very typical type of CR. Ah, okay. So kung magpupupo doon, dito ang shower. Kasi nandito yung butas. Ewan ko parang iiba. Baliktad, dito ang bowl. Ayun na oh. Dito ang bowl. So ang pinto, pa ganon. Hindi naman yung pinto pa. Hindi pwede. Papasok dapat lahat. Ano papasok? O sige, Kasi yung space mo. Kapag ano, kasi shower man dito. Sus. Dapat dito yung door na. Actually, okay Kasi na. nandyan yung ano ni mother. No? Mm. And, Ah, tapos dun yung lababo? Maglalababo ka pa ba? Sink? pwede pa naman siya lagyan. Tingnan mo. Dito ka uupo. Pwede ka pa mag-wash dito. Yes. Pwede ba maglagay dito ng yung parang butas-butas? Nilagay ng shampoo. Oo. Yung kagaya sa hotel na inistayan natin, di ba? Yes, pwede. Pero, Dito banda. tapos yung ano mo, layering ng mga tuwalya. Lalagyan namin ng pwede. Oo. Kasi shower kayo, di ba? Eh, paano makatry din tayo ng shower ever in our life? Uy, Ang pangit naman kasi kung dito ka na maliligo diretso sa drum. Magtatangki ka naman dito, di ba? Oo, kasi parang mahirap ang tubig nyo rito, no? kasi ang tubig dito is schedule. Ah, dapat ka talaga Kumbaga magtangki. sa loob na isang araw, may oras lang na Kung ilang, ano ka. dapat talaga may tangki ka. Inaayos pa nila yan eh. I hope darating sa lang na diretso. Pero okay pa rin naman kung yung sarili kong ano. Ah, ito okay na rin yung kay Diday na kwarto. Ay, kay nanay na kwarto. Oo, di ba? Kadali mo lang yan siya dyan kasi ano lang naman yun. Yes. Tsaka yung skim is, ano, ay, nga, medyo basa pa nga. Skim out. Yes. Shala, oh. Ang ganda ng kulay talaga na ano mo, ah. Kabog. At saka yung mga tiles dumating na, ha. Ang dami. Ay, ito yun, di ba? Parehas kang sila Mama Sita sa mansion, di ba? Yung isa, ito, dalawa siyang klase. Kumbaga yung isa plain sa kwarto. Mm. Kasi parang may ganun-ganun Design. design na Yun yan dito sa labas. sa sala. Yung makikita. Mm. Ano Eh, naman na? Mga, ano, mga ilan to? Mga 2,500? 2,000 pieces? Hindi. 190. 190 na pieces? Hindi ko sure. Baka kulangin, pangalan. Mm. Nalaki. O, depende sa suka. Mas mura daw ba kapag ganito kalaki yung tiles mo? Kasi maliliit? O parehas lang? Parehas lang siguro. 60 by 60 yan siya. Ano sila? Grabe, uy. Natabunan na yung cheese dito banda. Mm-mm. Tapos ano pa naman yan? Ayun, may
itong ano mo, okay na. Kasi wala tayong baso. Ha, okay na to, Mark, yung ano mo dito. Yung sinasabi mo. Yung hindi pantay. Yung hindi pantay na sinasabi mo. Ha? Hindi mo, makikita mo naman yan sa... Ah, ito pala. Oo, Sa hindi taas. sa pantay. Sa pagsimento nila yan. Kaya mag-skim coat Kaya na. sila nang bahala. Parang iaano na lang nila. Skim. Magic, magic. Yes, para mas ano siya. Magic, magic. Susan, no? Kabog. So, naubos na ulit ni Rhea yung kanyang kalahating milyon sa preparation. Naubos na po talaga. Oo. Uy, baka meron... Mang, baka hindi, yung ibang hindi mo nagagamitin ba? Ay, hindi kasi dun sa kabilang bahay nyo eh. Hindi, pwede naman. Dito sa bahay nyo ba? Pwede mo yung ilagay? Ano naman pa yun ang paraan? Mm. Tinitripingan nga din yun kay ng kuya ko. Oh. Kasi ang ganda rin. Sayang din yung mga tassel na yun. Makakabuo ka rin ng isang pang-design yun. Depende. Ibibigay ko naman yun kung wala lang paggagamitan sa idol kong sumo. Hindi, si brother mo na. Para at least sok sa bahay niya. Ano siya, color na gray, na emerald. Parang yung sa CR sa farm. Yung tiles na bato. Ganito siya kalaki, 60 by 60. Mm. Yes, sa pagkain. Hala, wow! Para Kasi na agad ang mubungad. so na ko yung natulaw na namin yun. Tapos dito yung parang kung ko dito wag talaga na Yes, dyan talaga. Pasok dyan. Pinto talaga. Dyan sa taas. Dapat yung abot nyo para... may cross dyan naman lang. Yes. Meron akong na-imagine dyan. Ang ganda dyan. Ako Catholic para kayo lahat. Dito yung dining area nyo. Ito yung kainan. Dito. Dito yung kainan natin. Kasi yung sofa hanggang dyan lang naman siguro, no? Mm-mm. So may space. Kasi pag ganun, may pag ganun saka dito. Ano lang. 4 seaters or 6 6-seaters. pwede na. Yan, tapos dito sa bakal, at ano nyo, parking na ba to or parang receiving area na din? No? Ano rin ako, nag-imagine lang din ako. Syempre pag nasimulan ko na rin yung, actually nais niya sa Antipolo, so hopefully, yes. Ako gusto ko talaga ganito lang din. Tapos nandiyan lang yung kwarto sa ano, sa hilera, sa isang hilera lang ba? Para na sa ganun, mabilis yung access mo doon sa mga pamangking ko, 'di ba? Kapatid ko. Ito maganda kasi itong pwesto na rin na ganito eh. Hindi, may alulot sa labas. Ayan oh. Bakit dyan ng baba? Igigilid pa? Meron yan down sprout. Tawag na. Igigilid pa dito? Dito ang ano, ang bar area pala to. Magbigay dyan ng dirty kitchen na. Oo. Pwede. Another kuan. Ayan na. Yun na talaga siya finally. Yes. Ayaw na to basa. Kasi ito ano to, maganda na rin talaga itong pwestong. So malalim pala tong septic tank mo. Malalim yan. Mm. Tsaka dito sa kanyang zipper. Ay, hanggang dito ka lang ba? O Hanggang dyan lang. eto lang mismo? Sinagad mo na? Tapos sa ganun. Kami rin na yan dyan.
Ah, okay. Hanggang doon sa ano Pohon. Oh, sinag. gate nila. Shadow nila, oh. Mas mabilis. Mabilis ang pagkabit. Ang galing no pag nagpagawa ng ano. Ganyan lang siya ka paspas pa paglagay. Bakit? Tingnan natin. Sa tiles. Yung sa tiles niyo. Siyempre kasi parang yun na yung last eh. Kasi pagkatapos ng tiles, pwede na tayo maglagay ng mga gamit. Oh, pag okay na yung tiles. Yun naman ang ano dyan, mas exciting part kung paano mo pupunuin yung bahay mo. Kasi dapat ang mga gamit na naman. Actually, pwede ka na nga rin magpa-solar panel dito. Oh. Diba? Kayang-kaya, sus. Magkano yung solar panel ni Brenda? 150? Sus, isang buwan mo lang. Isang buwan mo lang, mang. Sas. Kayang-kaya. Kasama battery, 300,000. Oh. Isang buwan lang yun. 300,000 na. Kayang-kaya ni Rhea Filingera yun. Ako makakailang liig pa ako ng manok at saka ano bago. Dito sakto yung solar light mo. Na? Or dito sa front. Para may ilaw ka dito sa ano ba, sa harap ng bahay. Kasi merong yan pwede dito yung square ba. Ako maliwanag ang bahay. Para tayo, kahit sorry ko kayo, gusto ko parang nasa mall ako. 'Di ba? Yung Maraming ilaw, lalo na pag gabi. ayoko nung madilim. Ayoko yung may part ng bahay. 'Di ba? Totoo. Kasi parang mas doon gaganda yung bahay mo eh. Pag ganun yung ano, may mga ilaw ba? Pag may liwanag. May langka ka na pala oh. Nandiyan na sa hilera mo. Sa isang box, 10 PVC. Magkano isang box? Inabot. 230 per piece? Pila ba? 230. 230? Mahal ka ng ulo ko. Pag plain lang, mas mura. Kumbaga sa kulay nyo, Magkakapalo. Sa design. Pagkada rin siya, hindi makita yung Kaya nga, ang ganda nga eh. katawang ito ito sa kadulya, kaya taro kayo. Kita. Yan, ganun siya. Makikita mo agad yung mansa dito, hindi oh.